Pare, kumusta ang trabaho, pare? Ay, Diyos ko pare. Hindi pa yan ako kay kada trabaho na ko. Ay, sugoy. Ang kamot pare yun, ang buto na. Ano man, sa asa na siya? Ang buto lang gripo, pati makakita ng kasama man. Grabe yun pare. Di ba, pa kayo kay kada lihok na ko. Subarasis! Ay, wala ka malo pare. Ang kamot pati nasakitan. Hinugas lubot. Iwang. Hinugas plato. Grabe yun. Ako, pare. Nala. Ikaw rablay pa rin. Anong kamot na mo pa rin na ro? Oh, niitom na. Ang ilang ang gribo pa rin bagay. Paghugas yung plato, pitin pugnawa niya, ihat niyo pa rin. Bukan ito, pitin inita. Pitin tugnawa biya. Tignogi kayo. Oh, ang kubal yung kamot ba yung baga na. Niya karon paghugas yung plato may bugnaw. Niya pag ibo mo ihat ba, nasubrahan mo kainit. Pasok lagi yun. Grabe. Sus, katawa lang yung ginina pa rin. Ano man? Dami ka oras na kuyog sa kusinsi ba eh. Nasa i-explicar pa rin ba yung ingong kong wakarimasta ka. Hay, wakarimasta. Pag di mo na ko pa di mamao. Ingong kong si Chumon, si Chumi, sumimasin, si Chumi, kantan nga si Chumi. Ag-explain niya ko tro pa rin ba eh. Nakagis mo ko pa rin. Akong giingnan pa rin, binana pa rin. So, Disney. Basta pa rin natin katawa pa rin. Mura joke ba? Pilih niya pa rin. Mura joke. Ay, gaya mo pare kay so Disney. Ako yun, soka. Ako ba na ginahugas sa plato nila? Ginawa sugoy. Mura siya. Ikaw na ba di?